Ayos ah. So yan mga ka-alright, at magandang umaga po, no. Dito tayo sa sa bahay ni Bidang, gagawa ng lababo. So dating gawin, iniwan ko muna yung isang GoPro, yung GoPro ko kay Kuya Arnel, na nag-aasitada doon sa bahay ni Talid. So ang may lababo po nito ay naeskwala. Hanggang dito po sa poste. Yan mga ka-alright. Lababo. Ito ang alagay. Yan ito. Kandahan ko muna. Abot lang dito, pwede na yan. Diyan, pag tinangan ka itong haligi. Ito? Pero, yun may gina ba? Pina ko na yung sundang ganito. Ano ba na? Baha doon, kaya di mo kami tumulong. Saan? Ang pinili yung papunta na nila, nadaanan. Baha talaga sa Marilao. Oh. Saka sa Maynila, baha. Oo nga, kaya pinili, wag na muna. Quezon Avenue, putang ina, grabe, kupon yun. Oo.
Alright. Oh, pala? Pala. Eh.
Gatcho! Si Kuya Gatcho. Morning, Kuya. Okay. Hello. Maganda sa umaga. Maganda sa umaga. Umaga. Pak. Maganda sa umaga is very good. Nag-meeting kasi kami, Kuya. Sige ba mo ha, di? Ito. Hello. Solo. Solo vlog. Sige, sa kita, Lin. Ando siya. Ha? Hindi na lang ako. Nanay ka kayo ba? Ito naman si Mr. Chicken. Maso? Nandito yun kahapon, si Chef. Malito kahapon. Opo. Lababo. Ano naman si Kuya? Lababo. Itong laruan mo doon mo yan sa may gagawa. Buhem mo. Ay, nagawa na naman. Yan. Ito malinis to, hindi. Malinigan. Daglaman sa loob. Ito lang yung kalog, mga yung mo isa. Nalibon ko. Ha? Halo black. Kalat ka na naman. I believe. Bagyo lang yan. Labay. Bagyo lang yan. Timpaway kami. Ay, nabutin mo na din mo. Papa! Mama! Halisa pa to? Diyan ka lang, huwag mo lang hanapin yung wala, maglaro ka lang. Halisa na ako. Yung pang-init, diba?
Abo. Oo. Dalawang butong malula. Kukuha ni Tito Alog na. Oo. Nababad sa tubig. Hindi talagang malumukan. Kung pag-deliver pa, nagpupusa talaga ito. Malambot pa daw yan. Ibig sabihin, hindi ko matigas. Ano? Hindi ka man. Lambot eh. Ayaw pa tumigas. Dapat yan, pag malamig, tumitigas yan. Tanggalin mo na namin yung sinampal. Dapat talaga, pag malamig, matigas yan. Lalagyan sa palan. Ayaw pang Hindi na ako alam rin. Ayong ano. Yan, sino. Hindi pa manansan maka-store. Mama, ganito lang po yung isa. Kaya pala, gaganit. Nakalimutan ko eh. Patinay ka? Patinay ka? Ha? Ito lang yung mas-stop eh. Tulogay na siya. Kasi na daw siya. Saan na na simento? Teka. Bidang. Amo. Amo na. Lababo. Ito na, nagadion ko na. Pakuwayan ito na. Ha? Nagadion ko. Hindi na yan.
Hindi dami pang halaga. Di ko ka nito. Andiyan, dala. Hindi ko madalaw. Kada po sabi mo. Kaya kung mga tapat, diba pwede dito? Pwede mga kuha doon. Yeah. Nagbabo. Jangan po simento. Wala. Hindi na. Diba? Hindi na pagsako lagi yun. Saging kayo, nakuwagin. Tinawag ako din nanay, anak ko, bahay na ka. Matinda mo mo, pangkas. Awal ko ng gano'n ko namin. Ganito pag ginagawa ko, hindi at tituhan niya. Pwede ka pa eh.
Kumpla mo ko gatas. Opo, doon mo lang ayusin ko yan. Sabi mo lang sa gilid. Amoy! Oo. Pinumuno. Daling magbaho, tamaan. Sakto yung halo ah. Hmm? Sakto yung halo ah. Walang sinukat pa.
So ayan, isang patong na lang. Yung pagkasintada natin sa magiging ano, poste ng lababo. Ayan. Naka-eskwala po siya. Alright. Ayos ah. Kuwang ko. Yung bata, may tulog. Papa, oh. Papa. Oo, natulog. Isang mo na lang. Talaga. Lex, pag nagkala Lex, Albert, nakabaya ko buhok. Ay, Albert, nakabaya ko buhok. Tapos, Albert, ganda mo na. Gusto ko dyan ang black box na ito. Hindi ko na ang siminto. Si siminto ko lang. Kung saan na. Dingding, hindi ko na alam. Kung saan mga building. Nagalit. Ay, tutukin ko. Nagalit sa So ayan po. So sobra yung 4 na patong. Babawasan ko na lang ibabaw ng hollow block niya. Alright. So ayan mga ka-alright. So hanggang dito lang ating vlog sa paggawa ng magiging base ng lababo. So next vlog na lang po tayo. Abang-abang tayo sa sunod na gagawin dito sa lababo. Alright, maraming salamat po sa inyong patuloy suporta at hindi pa skip ng ads. Siyempre, lalo kay Kuya Vlog at sa Butim Hawaii. Maraming salamat po. I love you all. Bye-bye.